Magandang umaga. Ang aralin natin sa araw na ito ay tungkol sa uri ng pangungusap ayon sa gamit. Unang uri ng pangungusap ay ang tinatawag nating pasalaysay o patrol. Ito ay naglalarawan o nagkukwento tungkol sa isa o mga pangalan. Nagtatapos ito sa tuldok. Halimbawa, Ang luto ni nanay ay masarap. Malapit ang simbahan sa bahay namin. Ang pangalawang uri ng pangungusap ay ang tinatawag na pangungusap na patanong. Ito ay may tinatanong tungkol sa isang bagay at ito ay nagtatapos sa bantas na tandang pananong. Halimbawa, Sino ang kumuha ng pagkain sa mesa? Malayo ba ang palengke dito? Ang pangatlong uri ng pangungusap ay ang tinatawag nating pangungusap na padamdam. Ito ay nagpapahayag ng matinding emosyon o nagpapakita ng damdamin at ito ay nagtatapos sa tandang padamdam. Halimbawa: Naku, nahulog ang mga itlog. Takbo! Ang pang ay ang pautos. Ito ang tawag sa mga pangungusap na nag-uutos. Tuldok ang bantas na ginagamit nito sa hulihan. Halimbawa, Suklayin mo ang iyong buhok. Isarado mo ang pinto. at ang panglima ay ang pakiusap, ginagamitan ng magagalang na pananalita upang makiusap. Halimbawa dito ang pake, make, maaari o pwede, maaaring magtapos sa tuldok o tandang pananong. Halimbawa, maaari ba akong humiram ng iyong lapis? Pakiabot naman ang aking bag. gawain. Bago tayo magsimula sa gawain ito, kumuha muna ng isang malinis na papel, isulat ang iyong pangalan, at pagkatapos mong sagutan ang gawain ito, ipasok ang iyong papel, papel sa clear book upang maipasa ito sa biyernes. Ang panuto ay isulat sa patlang ang uri ng pangungusap, gamitin ang mga sumusunod na titik. PS kapag pasalaysay, PT kapag patanong, PD kapag padamdam, PO kapag pautos, at PK kapag pakiusap. Una, may bababa ba sa highway? May kumagat ba sa iyo? Kinagat yata ako ng langgam. Huwag kang tumayo, Rian. Pakikuha nga ang gamot sa loob ng bahay. Mukhang hindi pa ito marunong lumipad. Pakisabi po sa akin kung may nakita kayong pugad. Ipasok mo muna ang sisew sa loob ng bahay. Umaambon na po ba? Ay, mababasa ang mga sampay ko. Bakit ka ba nakatayo sa ilalim ng puno ng mangga? May hinahanap po akong pugad ng ibon. May nakita po kasi akong sisew malapit sa puno. Aba, kailangang may balik natin ito sa inahin. Wag ka, wag mong saktan ang sisiw. Dito tayo sasakay ng jeep. Dadaan po ba kayo sa palengke? Hoy, bawal sumingit sa pila. Mahaba pa lang pila tuwing umaga. Pakitulungan ang matanda sa pagsakay. May bakanting upuan pa ba? Huwag kang sumabit sa jeep. Walong piso ang pamasahe. Pakiabot po ang bayad ko kunin mo ang suplay Hanggang sa muli, salamat sa inyong pakikinig. Paalam.